What's up mga boss? This is it. Andito na hinihintay natin. Mag-unbox tayo ng drone. Dji Mavic Mini. So, simulan na natin guys. Ito na siya. Unbox. Oh guys, ito na siya, Mavic Mini. So matindi yung pagkaka-packaging. May saran wrap pa. Ayun oh. So yan guys, nakasil pa. See? Wow. Oh. May taketa pa. May taketa niya. Itong box. Ayan. Wala nang laman guys. Ito lang. Kasama pang silica gel. Yun yung pre natin. Dito sa malaking box na to, ang laman niya yung cover ng LC sa mga beginner kagaya ko. Kailangan nito. Sa isang box wall charger. Ito, bigat yung mga battery niya. Wala nang laman. Ito yung quick start niya, tsaka yung manual, tsaka yung warranty. Ito. Tingnan natin. Ito natin buksan. Ito na guys. Buksan na natin. Ding. Isang controller LC yung lagayan ng battery, parang charging port, hindi ko alam kung anong tawag nito. Yung connector niya papuntang cellphone. Charger ng controller.
screw. Isa pa. Dalawa kasama niya, guys. Ito yung stick niya sa controller. At ang huling-huli, ito, guys. Ang liit niya lang, kasing laki lang niya ng cellphone, no? Mas malaki pa nga cellphone ko eh. Yan. So guys, ayan lang ang laman niya. Ay, buksan pa natin to. Ito yung papunta sa cellphone. So yung propeller ata tawag dito. Itong mga battery. So ang gagawin naman natin ngayon, ito-test na natin siya ngayon, guys. Sa bubong. Doon sa bubong. Yan. Diyan tayo magte-test. So, aayos ko lang. So guys, ikakapit muna natin to. Itong mga propeller niya. Meron na pala. Hindi na pala kailangan. Meron na pala. Natin. Tunog. Meron pa isa. Tapos buksan natin. Mali. No. Ulitin natin, guys, mali pala. Ito pala muna. Ayan. Na-excite kasi. Ayan. Tapos ganito. Yan. Pasinahin natin to. Charge to activate the battery for first time use. Open the cover. Press and hold the battery release button. Lagay natin yung battery. Lagyan natin yung factory charge. Shoes natin. Yun. Tapos saksak na rin natin yung memory. Record. So ito yung ginamit natin, guys. Ayun. Ayaw niya. Basta 128 gig. Tapos saksak natin to. Kasi hindi pa tayo marunong. Clip yan. Clip yan para higpit. Isang clip naman.
natin to eh. Ito, hindi na pala kailangan kasi meron na siya dito. Kapit natin to. Cellphone ko. Kailangan ko yung cellphone. Ayan. Ayan. Guys. Tapos gagamitin natin yung type C kasi type C siya. Pala shoot nyo muna to. Ito muna ikakabit nyo. Yan. Tapos ito. Ay, paano mo to? Ayan. Hina. Tapos ito. Ano to? Yun. Dapat nakaganyan daw yun eh. Tatanggalin natin to. So guys, iti-testing na natin sa labas. Yan, dito kami sa rooftop ng kapitbahay namin. Boss, palipad lang kami boss ha. Sana walang checkpoint. Hindi namin natapos kahapon. Puta na lobat pala. Walang laman yung battery. Chinarge pa. Tapos kahapon, sinet up ko pa. Hindi nakita ng camera. Kaya ngayon pa lang natin matetest siya, no? So guys, simulan na natin to. Pwede nyo itong DJI Fly. Tapos on nyo to. Yun. Tapos ito. Biglang uminit ah. Okay na yan. Yun. Tapos connect aircraft. Ay, pala sinasabi mo sa akin connect to. So guys, connected na siya. Try lang namin magpalagwa ng ano ah. Drone. Dito ka sa taas. Ayan, check natin yung settings. Lahat kung okay na. Yung update home point, Buti i-update natin to pag lilipad na. So lipatin na natin guys. Yun.
So guys, mga boss, tapos na kami mag-test. Putang ina. Wala, mahirap ulit pa rin. Okay. So don't forget to subscribe. Power!